Yan na, kakain na tayo. Ito yung ulam natin. At may sopas pa. May saging pa. Kain na na. Yun mga manoy, magluluto tayo ng ginataang sitaw. Yun, sahog natin itong tuyo. Galing pa ng Bicol yan. Sariwa pa yan. Sibuyas, bawang, sili, gata, saka sitaw. Yan. Ang simpleng maluto lang ni Manoy. Pero masarap yan. Yun, magugisa na tayo. Ang bawang. Yung sibuyas. Kaya natin yung tuyo. Ang bango. Saka natin lalagay sitaw. Lagay natin yung sitaw. Lagay natin mga sangkap. Sin. Paminta. Sarap. Lagyan natin ng konting suka. Bango. Lagayin natin yung gata. Lagayin natin yung gata. Luto na. Ginataang sitaw with tuyo. Sarap. Okay na, may sabaw-sabaw. Ayun na. Ayos na. Luto na. Kain na na. Sarap. At yan na, kakain na tayo. Ito yung ulam natin. At may sopas pa. May saging pa. Kain na na.